DZAR 1026 kHz Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Ang oras sa buong Pilipinas, ganap ng alas 6 ng umaga. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong umaga. Sunshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Sa ulo natin mga nagbabagang balita ngayong umaga, moderate hanggang mataas na panganib ng storm surge. Posible sa susunod na 24 oras dahil sa Bagyong Paolo. 170 million pesos ibibigay na tulong. Donate raw ni Pangulong Marcos Jr. sa mga biktima ng lindol sa Cebu. GSIS at SSS nag-aalok po ulit ngayon ng calamity loan para sa mga miyembro nilang biktima ng pagyanig sa Cebu. Disaster response naman ng Marcos Jr. government masusubok sa sabay-sabay na mga kalamidad ayon sa isang political commentator. Remulla, Teodoro at iba pa pinadi-disbar ni acting Davao City Mayor Baste Duterte sa Supreme Court. Ang detalye alamin. At Zaldy Co tinanggal na sa listahan ng mga miyembro ng Kamara. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Diyos Mahain Agas in the Gabos, Diyos Mabalos, magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Thank God it's Friday morning, October 3, 2025. Ako po si MJ Mondihan. Sunshine News Sa atin Blast. pong mga detalye ngayong araw mga kababayan, dahil po sa masamang panahon, meron pong advisory ang Pag-asa Water Forecasting Center dahil po sa Bagyong Paolo. Narito po ang mga lugar na magdedeklara ng walang pasok ngayong araw. Sa Ilocos Region, Ilocos Norte, Solsona, Ilocos Sur, Narvacan, Tagudin, kasama po ang government offices. Sa Bicol Region at sa Masbate o levels, sa Cordillera at sa Benguet hanggang senior high school face-to-face classes. At dahil naman sa Lindol, sa Cebu, walang pasok po sa Cebu City hanggang high school, public only. Sa Lapu-Lapu City, lahat ng face-to-face, public and private. Sa Talisay, lahat po ng face-to-face, sila po yung mag-shift sa modular learning. At sa San Fernando, all levels, public and private. Mamayang update mula naman sa Pag-asa Water Forecasting Center sa lagay po ng ating panahon. Samantala, ang Bogo City ay niyanig kaninang alas 5:39 ng umaga ng aftershock na magnitude 5.1. Ang naturang pagyanig ay aftershock ng 6.9 na Lindol na tumama po sa lugar noong pong Setyembre 30. Walang kinalaman ang magnitude 6.9 na lindol sa Bogo City sa Cebu sa pagsabog po ng Bulkang Taal. Madaling araw po ng Oktubre 1. Nilino ito ni FIVOX Director Teresito Bacolcol sa panayam ng SMNA News. Nagkataon lang talaga anya ang lindol na nangyari noong September 30 at ang pagsabog ng bulkan, ngunit hindi raw ito magkakaugnay. Sunshine News Wala pong Blast. kaugnayan yung pagdindol sa pagputok ng bulkan. Again, we have 24 active volcanoes and we have 180 active fault segments. So there is always this possibility na magkakasabay ang kanilang paggalaw. So coincidence lang po yan. Samantala, ayon naman kay Office of the Civil Defense Spokesman Juni Castillo sa panayam po ng SMNA News, sapat na ang search and rescue responders na nakadeploy ngayon sa Cebu. Hiling naman ng OCD kung mayroong nagnanais na tumulong ay mas mainam raw kung magpadala ng mga pagkain at hindi na rescue teams.
Sunshine News Blast. Pinapakiusap po, no, doon sa mga search, rescue, and retrieval wala pa dito ngayon, huwag po muna silang papasok. Tatawag po muna kayo kung dapat pa kayong tumuloy o hindi. Kung meron pong kakailanganin dito, ito po yung mga food and non-food items na kailangan ng ating mga kababayan. Kaya nga po ang ating mga response agencies, no, pamahalaan na pinag-utos niyo po na yung mga response agencies po, magmula sa ating food and non-food item cluster, yung sa medical cluster natin, yun na ngayon ang priority. Yan po ang pahayag ni Office of the Civil Defense Spokesman Juni Castillo sa panayam ng SMNI News. Sunshine. Sabay pong nagtungo kahapon sa Bogo City sina Pangulong Bongbong Marcos at Cebu Governor Pamela Barecuatro. Ito para makita po ng personal ang atmase sa mga biktima po ng 6.9 magnitude na lindol. Isa po sa mga dinalaw ng Pangulo ang Yolanda Housing Village sa Barangay Pulambato, dalawa po na pinsala ng pagyanig. Sa ulat, walang 8 na patay na recover mula sa mga gumuho na bahay doon po sa Barangay Pulambato. Sunshine News Blast. Samantala, magbibigay raw si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na 170 million pesos na tulong sa mga biktima po ng lindol sa Cebu. 50 million po ilalaan para sa Cebu Province, tig 20 million naman sa Bogo, Sogod at San Remigio at tig 10 million naman sa Bantayan, Daang Bantayan, Madriheros o Madridejos, Medellin, Santa Fe, Tabogon at Tabuelan. Habang tig 20 million naman tig 20 million sa lahat po ng Department of Health o DOH-run hospitals sa Cebu City o sa buong probinsya ng Cebu at 5 million naman sa provincial hospitals. Samantala, VP Sara Duterte nagpaabot ng dalangin at pagkikiramay sa mga apektado ng lindol sa Cebu. Si Jason Rubrico sa detalye. Muling bumisita si Vice President Sara Duterte sa Medellin, Cebu, isa sa mga lugar na matinding naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol upang kumustahin ang mga residente nitong Huwebes, October 2, 2025. Nakiramay din si VP Sara sa isang pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa trahedya. Kinumusta rin ng bise ang mga volunteer na nanguna sa rescue operations. Dumating si VP Sara sa Medellin nitong Miyerkules ng gabi at naabutan niyang wala pa ring kuryente at supply ng tubig ang bayan dahil sa lawak ng pinsala. Ipinaabot naman ni VP Sara ang kanyang dasal at pakikiramay sa mga Cebuano at iba pang naapektuhan ng lindol. Sa akong mga kaigsuunan sa Cebu ug uban pang mga isla sa Visayas, kinasing-kasing nga pag-ampo ug pakasubo sa tanang apektado sa linog nga mitay og sa Visayas. Dagdag pa ni VP Sara, naramdam niya ang bigat ng sitwasyon ng mga nasalanta. Nasayod ako nga dili matungkad ang kasakit nga inyong gibati ug kalisod nga inyong giatubang karon. Apan taliwala sa gibilin nga kadaot sa trahedya sa inyong mga pamilya o komunidad, dili unta kamo mawad-an og pagsalig o paglaom. Magsilbi unta kamong tinugdan sa kakusog, kamaayo ug kadasig sa tanan. Tiniyak din ng pangalawang Pangulo ang kanyang panalangin at pakikiisa. We are fervently praying for your safety in Cebu and other parts of the Visayas affected by the earthquake and aftershocks. We ask God to grant comfort to those who have lost loved ones and to provide relief and strength for those holding their families together amid property loss and damage. Sa huli, nag-iwan ng mensahe ng pagbangon at katatagan si VP Sara. May you find strength in one another and may the legendary Visayan warmth and resilience shine through amidst this deep sorrow. Agad na inatasan ni VP Sara ang OVP Satellite Office sa Cebu na magmobilisa ng mga resources para sa mga pamilyang apektado. Samantala nakastandby na rin ang OVP Satellite Offices sa Eastern Visayas, Panay at Negros para sa posibleng augmentation ng relief operations. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, SM9 News. Sunshine News Balik tayo sa Blast. ating mga detalye. Normal na ulit ang daloy ng kuryente sa Visayas matapos po ang 6.9 magnitude na lindol sa Cebu. Ayon yan sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP.
Po Oktubre 1 kahapon, nakarang araw pa lahat, 27 po ng mga planta ng kuryente ang tumigil kaya nagkaroon po ng yellow alert. Ngunit unti-unti na itong naibalik. Sa update naman ng NGCP kahapon, October 2, isa na lang ang nagkaka-shutdown o isa na lang ang nakapatay na planta at may 169 megawatts na kulang sa supply. Samantala, gumagana na rin ang Leyte, Luzon power line. Normal na rin ang operasyon ng mga substation sa Compostela at Daanbantayan, Cebu. Samantala, isang magnitude 5.0 na lindol naman ang naitala sa dagat malapit po sa San Vicente, Northern Samar itong Huwebes ng gabi. Wala namang inaasahang pinsala, ngunit posible raw ang mga aftershock. Weather News Sa Blast. problema natin sa bagyo at problema natin sa lindol, abay atin munang alamin kung ano na ang magiging update ng lagay ng ating panahon ngayong araw mula kay Lori de la Cruz de Galicia na Pag-asa Water Forecasting Center. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Paolo. Lumakas pa nga ho ito at ngayon ay taglay ang maximum winds na 100 kilometers per hour near the center at gustiness na umaabot po sa 125 kilometers per hour. Ang kanyang naging pagkilos sa mga nakalipas na oras ay pakanluran, hilagang kanluran at 20 kilometers per hour. At based po sa latest available data, nakita ang sentro nito sa layong 150 kilometers silangan ng Kasiguran, Aurora. So malapit na po, napakalapit na nito sa ating kalupaan. Ilang oras na lamang ay lalapit na ang sentro sa ating landmass. At kailangan po natin tandaan na bago pa lumapit o bago pa mag-landfall, ay mauuna na pong maranasan ng ating mga kababayan dito sa Northern at Central Luzon ang kalahating parte ng diametro ng bagyo. Kaya't kaugnay dyan, based po dito sa latest radar imagery po natin, narito po yung sentro ng bagyo at approaching na po ito papunta dito sa southern portion ng Isabela o northern portion ng Aurora as its entry point. So nakikita po natin ang possible landfall ay northern portion ng Aurora o kaya naman ay sa southern portion ng Isabela. Pero bukod dyan, bukod sa landfall ay ngayon nga po as early as now, nararanasan na at nakaka-apekto na yung kalahating parte ng bagyo, ng diametro ng bagyo. Dito po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, maging sa ilang bahagi ng Quezon Province at yung mga pag-ulan ramdam din ho sa malaking bahagi ng Bicol Region. Based na rin sa latest track na ipinalabas po natin. So makikita nga po natin na posible ang landfall nito is ngayong umaga na rin. Today, ngayong umaga hanggang noontime, yung time range ng kanyang landfall at pinapakita din po ng ating mga models na posible po mag-west-northwestward pa rin ang kanyang movement. So tatahakin ito at magtatraverse po ito sa northern Luzon before exiting the landmass. So posible na nasa labas na po siya ng ating kalupaan mamayang hapon o gabi. And then, ang kanyang exit sa PAR, inaasahan po natin by Saturday or early morning, so madaling araw ng Sabado ho yan. Kaugnay dyan, signal number 3 pa rin, nakataas ngayon sa northern portion ng Aurora, central and southern portions ng Isabela, sa northern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, southeastern portion ng Abra, northern portion ng Benguet, central and southern portions ng Ilocos Sur, habang signal number 3 din sa northern portion ng La Union. Ito po yung mga lalawigan o mga lugar kung saan ay inaasahan natin mararanasan nga po yung pinakamalakas na epekto ng hangin na dala po nitong si Bagyong Paolo. Samantala, signal number 2 naman, dito sa central and southern portions ng mainland Cagayan, rest of Isabela, rest of Quirino, rest of Nueva Vizcaya, central portion of Aurora, northern portion of Nueva Ecija, central and southern portions of Apayao, Kalinga, rest of Abra, rest of Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, northern portion ng Pangasinan. Habang signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan, including Babuyan Islands, rest of Aurora, northern portion of Quezon kasama ng Pulilio Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, rest of Apayao, rest of Ilocos Norte, rest of Pangasinan, rest of Davao Ecija, northern portion of Bulacan, Tarlac, northeastern portion ng Pampanga at northern portion ng Zambales. So sa mga areas na to, malaking bahagi, halos buong northern Luzon po,
at halos buong Central Luzon at ilang bahagi ng Southern Luzon, nakataas ang ating signal. So sila po yung directly affected ng bagyo. We're hoping na by this time ay nakapag-prepare na po ang ating mga kababayan at nasa safe at matitibay na po silang lugar at establishments para po magkubli at para po sa maprotektahan ng ating mga buhay at properties din ho. Samantala, yung ating weather advisory, in effect pa rin sa araw na ito. At pwede ang 200 millimeters o more than 200 millimeters of rainfall dito sa Isabela, Quirino at maging sa Aurora Province. So widespread na mga floodings ang inaasahan natin kapag ganito karaming pag-ulan ang may experience o nararanasan sa isang lugar. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall ang inaasahan dito sa Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, sa Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Sur, Mountain Province, Ifugao, La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at Pangasinan. So malaking bahagi ng Northern Luzon at maging ilang bahagi ng Central Luzon. 50 to 100 millimeters of rainfall naman ang pwede pong maranasan dito sa Ilocos Norte, sa Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur at maging sa Albay. Dito po sa Kamaynilaan, ang ating forecast sa araw na ito ay maulap at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, especially sa northern portion ng Metro Manila. So, saan man ang lakad natin today, mag-ingat pa rin ho, magdala pa rin ng mga pananggalang sa ulan at magantabay po tayo sa mga rainfall advisory na ipapalabas po ng Pag-asa dito nga po sa Metro Manila. Ang gale warning natin ay nakataas pa rin sa eastern coast of Cagayan kasama ng Isabela, eastern coast of Aurora, Batanes, Babuyan Islands, northern coast of Cagayan kasama na ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. So hindi pa rin ho ina-advise ang pagpapalaot doon, especially dahil may paparating tayong bagyo. Napakadelikado po, maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon. At para naman sa ating storm surge warning, meron po tayong inaasahan at pwede pong maranasan na 2.1 to 3 meters of wave height dito po sa Aurora, Cagayan at maging sa Isabela. So halos buong Isabela, northern portion ng Aurora at northern and eastern portion ng Cagayan Province. Samantala, 1 to 2 meters naman ang pwedeng maranasan sa natitirang bahagi pa ng Aurora, sa Polillo Islands, at dito po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, maging sa La Union at Pangasinan. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next na bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. At very crucial po itong mga oras na ito dahil nga approaching na itong bagyo. Kaya't iba yung doble at triple ang pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa Northern at Central Luzon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kung tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Utang. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka. Muling nagbabalik ang Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. 19 sa buong Kapuluan, higit sa 2,200 pulis ang ipinadala para sa relief and rehabilitation efforts sa Bogo City sa Cebu. Naninig po kamakailan ng malakas na lindol. Partikular na nakatutok ang mga pulis sa pagtutulong sa mga residenteng tiyakin ang kanilang seguridad at rehab doon.
Sa tala ngayon, hindi po bababa sa 70 ang namatay dahil sa lindol na nangyari noong September 30. Dahil pa sa PHIVOLCS, magpapatuloy pa rin ang mga aftershock sa lugar. Sunshine News Blast. Nag-deploy naman ang Philippine Postal Corporation o PhilPost sa mga truck sa Central at Eastern Visayas para tulungan ng DSWD sa paghahatid po ng relief goods sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Dinala rin ng postal trucks ang food packs, sleeping kits at laminated sacks sa evacuation centers sa Bugo City at mga kalapit po ng mga bayan. Ayon sa PhilPost, kaya nilang makarating kahit saang mang malalayong barangay dahil po sa kanilang nationwide delivery network. Habang tumutulong sa relief operations, ay tuloy pa rin naman ang mail at parcel delivery sa mga lugar na hindi naman naapektuhan ng lindol. Sunshine Nag-aalok naman ng calamity loan ang GSIS o ang Government Service Insurance System sa kanilang mga miyembro at pensyonadong nasa Cebu. Partikular na ang mga naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol. Nagkikipag-ugnayan na rin ng GSIS sa mga lokal na pamahalaan at sangay nito para masiguro ang tuloy-tuloy na serbisyo sa mga nangangailangan ng tulong. Para sa mga kwalipikadong miyembro at pensyonado sa mga lugar na dineklarang apektado ng kalamidad, inactivate na po ang GSIS Emergency Loan Program. Maaaring mangutang na hanggang 40,000 pesos kung may natitirang balanse sa emergency loan. Habang nasa 20,000 naman kung walang existing na loan. Ang loan naman ay may 36 o 36 na buwang termino at may taunang 6% interest. Ang unang bayad ay magsisimula pagkatapos po ng 3 buwan. May kapareho ring alok na community o calamity loan ang Social Security System. Sasagutin na po ng PhilHealth ang gasto sa ospital sa mga nakaligtas sa 6.9 magnitude na lindol. Ayon yan sa Department of Health. Ayon kay Health Spokesperson, Assistant Secretary Albert Domingo, maaaring magpagamot ang mga biktima sa pampubliko at pribadong ospital. Samantala, patuloy ang rescue operations para sa mga posibleng na trap sa mga gumuhong gusali. Sinabi rin ng United Nations sa Pilipinas na handa na silang tumulong sa recovery efforts ng pamahalaan. Sinabi naman ng Department of Education o ng DepEd na umabot po sa 1,187 ang classrooms na tuluyang nasira sa Cebu. Matapos ang malakas na 6.9 magnitude na lindol doon, apektado rin ang nasa 19,000 mga estudyante at halos 1,000 guro at staff. Sa kabuuan, mahigit sa 5,500 classrooms ang may minor damage, mahigit 800 classroom ang may major damage, at mahigit sa 1,100 ang totally unusable. Sinabi naman ng samantala, hakbang ng DepEd na maglagay ng temporary learning spaces at gagamit din sila ng modular learning sa mga apektado ng lindol. Disaster response ng Marcos Jr. government masusubok sa sabay-sabay po ng mga kalamidad ayon sa isang political commentator. Narito ang aking report. Kami, mga public servant, kami ng mga hinalal ng taong bayan ay dapat nakikita na hindi naglalaro na kung ano-ano ginagawa, namumuliti ka, whatever, basta nagtatrabaho lang para makapagserbisyo sa tao. Ito ang marching order ni Pangulong Marcos Jr. habang sunod-sunod ang kalamidad na tumatama sa bansa. Nasa loob na ngayon ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Paolo, habang hindi pa rin nakakabangon mula sa hagupit ng Bagyong Opong ang ilang lugar sa Pilipinas. Idagdag mo pa ang 6.9 magnitude na lindol sa Cebu na kumitil na maraming buhay at ang banta ng pagsabog ng mga bulkan gaya ng Bulkang Taal na patuloy ngayon ang volcanic activity. Dahil nasa Pacific Typhoon Belt, Pacific Ring of Fire at ibabaw ng mga fault line ng Pilipinas, madalas tayong tamaan ng malalakas na mga bagyo, lindol at pagsabog ng bulkan. Kaya para sa political commentator na si Ibi Hugalbot, dito masusubok ang tatag ng gobyerno. Nagawing ba? Meron tayong lindol, meron tayong bagyo. But you probably forgot, no, na nakalimutan mong i-mention siguro MJ, na kaninang madaling araw, mayroong minor eruption ang Taal Volcano. Ako po. At we have to remind our mga kababayans that aside from Taal Volcano, nasa alert level 1 pa rin ang Mount Bulusan, alert level 1 pa rin ang Mount Mayon, at naka-alert level 2 pa rin ang Mount Canlaon na nasa Negros Oriental. Ayon kay Hugalbot, huhusgahan ng publiko ang disaster response ni Marcos Jr. at hindi maiiwasan ang paghahambing sa mga nagdaang administrasyon. Tama, no? At hindi lang talaga doon sa disaster response ang magiging comparison. Lahat na ng mga metrics
ng gobyernong ito will always be compared to the previous administration, whether it's Duterte or not. Kasi nga meron ng benchmark, no? Whether it's disaster response, the economy, infrastructure, corruption, crime, and everything, hindi talaga natin yan mapipigilan na ikumpara because people already felt the difference doon sa panahon ng previous administration ni Digong. Compared to what they are feeling right now and with what they are witnessing in their very own eyes with this Marcos Jr. administration. Nasa Cebu ngayon si PBBM para magbigay ng tulong sa mga nabiktima ng lindol. Subalit, nauna ng isang araw na nakapaghatid ng ayuda si Vice President Sara Duterte na personal pang bumisita sa mga namatayan. Nagpadala rin ng tulong ang Davao City Government at iba pang local government units. Si VP Sara ay former mayor ng Davao bago naging vice-presidente. So, kung titingnan mo, kasi inherent na talaga sa atin ito, MJ. That's why ako talaga, no, ang dami, hindi ako eksperto ng disaster response, pero it doesn't take rocket science, no. Tingnan mo yung ginagawa sa Davao at sa OVP. Kahit wala yung VP, no, kahit wala yung leader, kahit wala, automatic na. Tingnan mo yung response ng OVP dito sa Cebu at from the central office. Wala pa si VP, andun na. Di ba? No photo ops, no EPAL, no nothing. Naka-preposition na lahat. You have Davao City, no? Na talagang trademark na nila yan, no? They are always the first LGU to mobilize and send help. Comprehensive help, no? At mind you, hindi naka-attach sa isang politiko. It's always from the people of Davao. Para sa Diyos, sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Sunshine minimum wage ng mga overseas Filipino worker na nagtatrabaho po ngayon sa Taiwan at ang simula niyan ay sa Enero ng susunod na taon. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak, itinaas po ng Taiwan ang sahod sa 29,500 new Taiwan dollars kada buwan. Nasa 196 new Taiwan dollars na rin ang rate kada oras. Dating minimum wage sa Taiwan noong 2024 nasa 27,470 new Taiwan dollars kada buwan at 183 new Taiwan dollars kada oras. Ang tanong, magkano kaya ang exchange rate nito sa Philippine pesos? Sunshine News. Ginawa ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng pula at puting sibuyas kasama po ng karot. Habang ito para mapapatag ang presyo na naturang mga produkto sa mga pamilihan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., bababa po sa 140 hanggang 160 pesos ang presyo ng pulang sibuyas. Papanahonaan niya na aprubahan ang pagpasok ng 3,000 to 5,000 metric tons ng imported na supply. Sinimula na rin magangkat ng karot ngayong Oktubre dahil sa pagtaas po ng presyo nito sa lokal na mga pamilihan. Nagsigawa naman ng seminar ang MTRCB kasama ang Netflix. Ito para turuan ang mga magulang kung paano gabayan ng mga bata sa ligtas sa tamang paggamit ng digital media. Suportado ito ng Netflix at nagpaalala na may mga feature silang pang-control sa pinapanood ng mga bata. Dito ay pinakilala rin ng MTRCB ang protection framework para sa mga magulang. P ang provide guidelines on age-appropriate content, starting media education at home o magbigay ng gabay sa tamang content ayon sa edad. R o yung regulate screen time. O observe co-viewing o dapat samahan ng mga bata sa panunood para magabayan sila kung ano ang content na kanilang dinidiskusyon. Teach media literacy o turuan ng mga bata sa pag-fact check o pag-verify ng mga impormasyon. Educate on both the positive and harmful effects of media para ipaalam ang mabuti at masamang epekto ng media. Ang C naman ay nangangahulugang create a family viewing plan, gumawa ng family viewing plan. At ang T, take the lead para maging modelo hakbang, modelo ng tamang panonood.
Sunshine News Dapat Blast. naman paimbestigahan ang muna pagtatalaga kay dating Senador Antonio Trillanes IV na magsagawa ng welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang nilalaman sa inihain ni Senator Robin Hood Padilla na resolusyon sa Senado. Tanong ni Padilla kung may opisyal bang basbas mula sa Philippine government ang naturang delegasyon kay Trillanes. Meron din ba niya itong legal o constitutional na batayan? Sumagot naman si Trillanes na mas mabuting tanongin na lang si Duterte mismo kung bumisita nga siya rito. Samantala, sinabi naman ni VP Sara Duterte na hindi kailangan ng kanyang ama ang pagbisita ng embahada. Lino naman ng Department of Foreign Affairs na bahagi lang tungkulin ng embassy ang ganitong welfare check. Sunodaan nila ito sa Vienna Convention at mga batas o regulasyon ng Pilipinas. Kamakailan, inaprubahan ng Senado ang resolusyon na humihiling sa ICC na ilagay si FPRD sa house arrest bilang konsiderasyon o humanitarian consideration. Si FPRD ay inaresto March 11 at kasalukuyan na kabilanggo sa the Netherlands. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Utang po. Utang! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka. Muling nagbabalik ang Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Ulit tayo sa ating mga balita, alas 6:31 sa buong kapuluan Philippine Standard Time. Hindi po pumunta si Vice President Sara Duterte at mga opisyal ng Office of the Vice President nitong Oktubre 2 o kahapon po sa Kamara. Maraming nagalit doon para sana ito sa plenary deliberation ng kanyang proposed 902 million budget sa 2026. Ayon kay Palawan Congressman Jose Pipito Alvarez, ang sponsor ng budget sa plenaryo, may kondisyong ibinigay ang Vice Presidente bago siya personal na dumalo sa Kamara. Una, dapat daw dumalo mismo ng personal si Pangulong Marcos Jr. sa pagtalakay ng budget ng Office of the President. Pangalawa, dapat ipakita ng House Committee ang dokumento na inalis na ng DOJ ang Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO laban sa ilang OVP staff. Sinasabing ang mga staff ng OVP ay nasangkot sa usapin ng paggamit ng 625 million peso confidential funds 2022 at 2023. Samantala, nasa Cebu naman si VP Sara para personal na magbigay ng suporta at tulong sa mga biktima ng malakas na lindol. Sunshine Tingnan lang din ang reaksyon ni Vice President Sara Duterte kung bakit hindi ito dumalo sa mga budget deliberation sa Kamara nitong Huwebes, October 2. Ayon kay Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab, sa panayam ng SMNA News, binastos siya ng Kamara sa deliberasyon noong nakaraang taon. Sunshine News Blast. Understandable naman sa yung ginawa last year under the former leadership saka under the chairmanship of the former chairman na controversial ngayon. Masyadong, I would say, parang binastos talaga yung opisina niya, no? Walang respeto. Inamin naman ni Ungab na kahit paano ay medyo bumuti na rin ang naging trato ng House Committee on Appropriations ngayon sa budget deliberations. Sunshine News Blast. Yes, actually yun ang main question ko kanina sa lump sum appropriations kasi yung unprogrammed funds is considered lump sum appropriations. Ang point ko kasi kanina, release pala sila ng release sa unprogrammed appropriations para sa DPWH.
Di po saksi ba? Hindi naman yan po si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa panayam ng SMNI News. Sunshine. Tala DOJ Secretary Remulla, DND Secretary Teodoro at iba pa, pinadi-disbar sa Supreme Court. Alamin kung sino ito sa report ni Margot Gonzalez. Natatanggalan ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte ng lisensya sa pagkaabogado sina Justice Secretary Boying Remulla at Defense Secretary Teodoro sa Korte Suprema. Ito ay kasunod ng pag-aresto at pagpapadala sa kanyang ama sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Matatanda nangyari ang pag-aresto noong Marso ng kasalukuyang taon sa kabila ng pagtutol umano ng dating Pangulo dahil sa kawalan ng balidong warrant of arrest at due process. Damay din sa disbarment complaints sina DOJ Undersecretary Nicholas Felix T. at Prosecutor General Anthony Fadolion. Ayon sa abogado, nilabag umano ng mga respondent ang Code of Professional Responsibility and Accountability. But this is related with the kidnapping as well as expulsion of former President Rodrigo Roa Duterte towards The Hague, Netherlands. So in the light of the fact that the family has decided to file a disbarment complaint against these lawyers who happen to be high officials of the land, Acting Mayor Sebastian Z. Duterte decided to file it himself in behalf of the family. Samantala, may pending application si Remulla sa Judicial and Bar Council para sa ombudsman bid. Hindi maiwasan ng ilan na questionin ang timing ng reklamo. Pero gate ng abogado ni Baste, karapatan nila magsampa ng kaso anumang oras. The option to file it as to when depends on the complainant. As you can see under Article 90 of the Revised Penal Code, prescription of crimes up to 20 years for grave offenses. So within the 20-year period, it's up for the complainant as to when to file it because complainants may have different reactions, the psychological aspect, physical aspect, financial reasons likewise may come into play as to why they would delay the filing. But since they have already filed, then they have exercised that option. Sa panig ni Remulla, hindi na raw niya ikinagulat ang paghahaan ng disbarment ni Baste pero para sa kanya, forum shopping ito dahil mayroon ng naunang reklamo na inihain ng kampo ni Duterte. Expected yun, kaya nga, he filed in the Supreme Court already before. Forum shopping na to, it's forum shopping. Pero hirit naman ni Atty. Torion. The identity of causes of action is different. This is for the disbarment of the license of as a lawyer, whereas what we filed in the ombudsman would be the criminal aspects of the case as well as the administrative aspect of the case in the light of the fact that they are public officers. So as you can see, there is no forum shopping. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margot Gonzalez, SMNI News. Dating Defense Chief nanawagan po ng mass resignation sa gobyerno dahil sa matinding korupsyon. Si Almar Forzuelo sa detalye. Ika nga wala ng pag-asa yung nangyayari sa politika natin. Kaya kailangan lahat ng nasa politika, lahat ng nasa pwesto ngayon, mas maganda magsipag-resign lahat. Ito ang binitawang pahayag ng dating kalihim ng Department of National Defense na si Norberto Gonzales sa naging eksklusibong panayam ng SMNI News. Nagugat ang naturang pahayag ng dating opisyal dahil sa matinding korupsyon ngayon sa bansa na sangkot ang mga opisyal ng mismong gobyerno. Kung matatandaan, isiniwalat ni dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez na nag-deliver umano sila ng male-maletang pera sa Shangri-La sa Taguig at sa bahay umano ni dating Representative Zaldy Co sa Valle Verde sa Pasig City. Kasunod dito, isiniwalat din ng dating security aide ni Co na si Orly Regala Guteza na naghatid din sila ng male-maletang pera kay Martin Romualdez. Nauna nang sinabi ni Gonzales na naging sistema na sa gobyerno ng Pilipinas ang korupsyon kaya kahit ilang beses pa umanong magpalit-palit ng liderato ang Senate Blue Ribbon Committee, hindi pa rin anyang makukuha ng mga Pilipino ang hustisyang inaasama. Kahit ilang palit ng mamumuno ng Blue Ribbon Committee, sa tingin ko sa ngayon, hanggat hindi nila iniisip na dapat ng palitan totally ang sistemang politika, ganun pa rin ang mangyayari, may protection mangyayari, may damage control na mangyayari. Hindi lalabas ang tunay na katotohanan na hinahanap ng taong bayan sa ngayon. Kaya iminungkahin itong palitan ng kasalukuyang sistemang politikal ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbitiw sa pwesto ng lahat ng mga namamahala sa kasalukuyang administrasyon at dapat anyang pangunahan ito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yung resignation ng lahat
ay isang napakagandang masasabi natin, halimbawa na maipapakita natin sa taong bayan na kasi ang gusto ng taong bayan, pagbabago na eh. Ang pagbabago hindi mangyayari kung piraso-piraso. Nag-resign dito, may nag-resign dyan. Dapat yung buong sistema mag-resign sa ngayon para mabigyan ng pagkakataon na magkaroon tayo ng panibagong political system. Ako nga sana kung yung Pangulo natin, siguro dapat siya ang magsimula eh. Hikayatin niya na ang buong gobyerno na mag-resign para makapagsimula tayo ng panibago. Dapat tularan ng mga politiko dito sa Pilipinas ang ibang bansa na kung saan kusa itong bumababa sa pwesto kapag hindi na nagustuhan ng kanilang mga nasasakupan ang kanilang pamamalakad sa pamahalaan. Kasi sa ibang bansa, hindi na sana natin kailangan mangyari yung mangyayari sa atin, mag-people power pa eh. No, sa ibang bansa, pag nawala ng confidence ang mga mamamayan sa gobyerno, nagre-resign ang gobyerno. Eh dito sa atin, ipinaglalaban pa. Eh alam mo naman, bulok na eh. Kailangan ng palitan. Bagamat aminado si Gonzales na hindi magiging madali, naniniwala siya na ang transition government na binubuo ng mga may sapat na kaalaman at kakayahan ang magbibigay daan sa tunay na reforma. May mga tao tayo sa lipunan na kayang gawin ang tama. Hindi lang natin binibigyan ng pagkakataon. In a transition government, sana pamunuan ng tama. Ang dapat nating ilagay dyan yung mga nakakaintindi. Ang dapat natin pag-isipan yung tinatanong mo, kung mag-resign lahat yan, ano mangyayari? Dapat magkaroon ng transition period. Dapat magkaroon ng transition government. Dapat yung gobyerno na yan, alam nila ang fundamentals. Anong dapat gawin? Pero kung hindi anya ito gagawin ng mga kasalukuyan na kaupo, hindi natin mapipigil ang people power. Walang nakakapigil ang people power eh. Hindi naman yan na-organize eh. Lumalabas yan sa damdamin ng taong bayan. At ako naniniwala, very soon, we will have people power. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, SMNI News. Sunshine News Alas 10:41 sa buong kapuluan, umiiral at totoo ang mga naunang naitalang Ghost Farm to Market Road projects sa Lanao del Sur. Lino ito ng Department of Agriculture kasunod po sa validation na ginawa nila at lahat ng mga taga-Department of Public Works and Highways. Kaya nananatiling questionable ang 7 proyekto sa Davao Occidental. Pinatay na sa 105 million pesos ang kabuang halaga ng mga ito. Iginit naman ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA na walang ghost projects ang kanilang barangay development program dahil sa may sinusunod silang mahigpit na guidelines at monitoring sa implementasyon nito. Sinabi ni Executive Director Ernesto Torres Jr. na lahat ng stakeholders ay nakikilahok at natitiyak ang tamang implementasyon ng mga proyekto. Sunshine News Blast. The funding is released directly to the municipality or city where the beneficiary barangay is located. And yung nag-i-implement ng project mismo, they hire yung mga taga doon mismo sa community. So I'm happy to report to everybody that as of 2024, we have 0 irregular COA finding. Kaya po napakaganda. Wala po talaga tayong ghost project. At saka even the quality of the project. Yan po si NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr. Ang NTF-ELCAC ay binuo po taong 2018 sa ilalim po ng Duterte administration. Dahil itong mawakasan ang insurgency problem, dapat po sa CPP, NPA, NDF gamit po ang good governance. Naman inaninyahan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating Public Works at ngayon ay Senador Mark Villar na dumalo po sa kanilang mga pagdinig. Nakatakda ito sa October 7 kaugnay sa anomalya sa flood control. Si Villar ay dating kalihim ng Department of Public Works 2016 hanggang 2021. Ayon kay ICI Chair, retired Supreme Court Justice Andres Reyes, kailangan raw magpaliwanag ni Senator Villar tungkol sa plano, budget at pagpapatupad ng mga proyekto kung siya pa ang kalihim. Villar ay kalawang dating Public Works Secretary na inimbitahan ng ICI. Kasunod yan ni Manuel Bonoan na unang umarap sa hearing noong September 19. Sunshine Nanatiling credible ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa mga anomalya sa flood control project. Ayon yan mismo kay dating ICI Advisor Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Sinabi niya rin na wala natatanggap na pressure mula sa labas ang ICI at wala naman na niyang tinatakban sa investigasyon. Natandaan nag-resign si Magalong bilang Special Advisor ng ICI. Ang resignation ni Magalong ay may kinalaman sa 110 million peso tennis court project sa Baguio na ipinagawa sa St. Gerard Construction Company. Kumpanya po ng mag-asawang Curly at Sara Discaya na nauugnay sa flood control anomaly. Para sa listahan ng kanilang official members, dating Ako Bicol Congressman Zaldy Co. Yan ay kasunod ng kanyang resignation sa pwesto. Pirma naman ng Kamara na natanggap nilang resignation letter ni Co noong September 29. Dahil dyan, inutusan ng presiding officer na alisin ang kanyang pangalan sa roll of members. Alin naman talaga ang Ako Bicol Party List ng bagong kinatawan para maging substitution ni Co. Si Co ay dating chairman ng House Committee on Appropriations. Siya habang naharap sa mga legasyong ng insertions. Mastermind raw itong si Co sa 2025 national budget insertions at mga kickback o issue ng korupsyon sa flood control. Sunshine. Dahil po sa mga kasulukuyang development, hindi na muna matutuloy ang pinakauna sanang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BARM na nakatakda sana ngayong buwan ng Oktubre. Ayon sa Commission on Elections, gaganapin na lang ito March 31, 2026. Naantala ang unang schedule matapos ideklarang unconstitutional Supreme Court ang dalawang batas hinggil po sa redistricting ng BARM. Dahil dyan, lahat po ng preparasyon ng COMELEC ay balik po sa umpisa. Kailangan daw sirain ng COMELEC ang mga balotang na imprinta nila para sa BARM polls. Kailangan ding ulit na mag-file ng certificates of candidacy ang mga kandidato sa Enero ng 2026. Ang printing ng mga bagong balota ay posibleng gawin naman sa Pebrero ng 2026 na. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, mahirap ang sitwasyon ngunit kailangan nilang sumunod sa utos ng Korte Suprema. Chairman Guadis pinagre-resign ng transport groups na pro-modernization. Si Sheena Torno sa detalye. Chairman Guadis, alis ka na dyan! Chairman Guadis, alis ka na dyan! Tila kumakalas na ang grupong Magnificent Seven na kabilang sa mga unang sumuporta sa Public Transport Modernization Program at sa Administrasyong Marcos. Ayon sa grupo, hindi na nila kayang palampasin ang umunay kawalan ng sapat na aksyon mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa kapakanan ng mga super at operator na sumunod sa modernisasyon. Gate nila, tila napabayaan ng mga naunang tumalima sa programa sa halip na mabigyan ng suporta at insentibo. Ang suporta lang pong aming kailangan, iayos ang hanay ng transportasyon. Magkaroon ng tamang inventaryo sa mga inilalabas niyang prangkisa sa TNBS, ang motorcycle taxi, at din sa mga unregistered na mga unconsolidated units na yan. Wala. Ang masaklap paan niya rito, may ilang kooperatiba umano ang pinaburan ni Guadis. Halimbawa raw dito ang ilang ruta sa bahagi ng Commonwealth sa Quezon City na ibinigay sa ibang kooperatiba imbes na buksan ito para sa lahat. Gate pa ng grupong Pasang Mazda, nararapat lamang na alisin ito sa pwesto at palitan na may malasakit umano sa mga mahihirap na super at operator. Binigyang diin pa nila, hindi na nga naibigay ang mga ayuda na para sa sektor, lalo na noong kasagsagan ng big-time oil price hike. Wala pong ginagawa. Marami ng panahon nakaupo siya sa 3 taon parang hindi niya alam ang ginagawa niya. Yung modernization program, yung mga fuel subsidy namin. Babala ng Magnificent Seven, sa oras na hindi umaksyon ng ahensya ay magsasagawa sila ng kilos protesta at malawakang tigil pasada. Samantala bukas naman ang SMRI News sa magiging pahayag ni LTFRB Chairman Guadis sa usaping ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMRI News. Sunshine. Natuloy naman ng Pasig City Court si Janet Lim Napoles ng 13 counts ng money laundering. Pagnayan ng PDAF o pork barrel scam noong 2013. Ang ipinataw na parusa ay nasa 7 hanggang 14 na taon bawat kaso. Magkakabilanggo po yan. Pagkasya ng 154 na taon sa kulungan. Brownie, punta po ay may halaga na 904 o 94.15 million pesos. Ayon sa korte, gumawa si Napoles ng peke ng mga non-government organizations o NGO para doon po isalpak ang pork barrel funds para sa ghost projects.
Gawain nitong parang legal ang pera para maitago ang pinagmulan. Ito na ikalawang beses na nahatulan si Ginang Napoles. Taong 2024 may hatol na rin siyang kulong at 16 million pesos na multa. Sunshine. Ang Bureau of Corrections of Bucor ang nasa 1,699 persons deprived of liberty o PDLs mula Hulyo 31, July 31 hanggang October 1 ngayong taon. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Katapang Jr., ang mga pinalaya ay ang mga napawalang sala, binigyan po ng probation o habeas corpus, nabigyan ng parole, nakapagpiyansa o natapos na ang kanilang sintensya. Kabilang po sa mga nakalaya ang mula sa New Bilibid Prison sa Iwahig, Davao, sa Davao, sa Leyte, sa Correctional Institution for Women, sa Sablayan Penal Farm at sa San Ramon Prison. Sa kabuuan, umaabot na po sa 27,003 ang mga bilanggong napalaya sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ang Philippine Drug Enforcement Agency ang nasa 850 million pesos na halaga ng shabu sa isang bypass operation sa Pangasinan. Pinatayang 125 kilo ng shabu ang nakuha na nakatago po sa mga plastic tea bags. Naresto mula rito ang dalawang high-value target. Nakumpiska rin ng isang van, cellphone at marked money mula sa kanila. Ang mga sospek ay kakasuhan sa ilalim po ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maaari silang makulong habang buhay at multahan ng 500,000 hanggang 10 million pesos. Sunshine News Ang Blast. kumpiska naman ang nasa 11.4 million smuggled na sigarilyo sa Maguindanao del Norte at Sultan Kudarat. Sa Dato din Sinsu at Maguindanao del Norte, nahuli po ng PNP ang isang truck na may 266 na kahon ng imported na sigarilyo. Mula ito Malaysia na nakakahalaga ng 9.5 million pesos. Sa Libak, Sultan Kudarat naman nahuli ang nasa 1.9 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa isang checkpoint. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Business News Blast. Livestock at poultry industry sinasahang lalakas sa ilalim po ng bagong batas na ayon sa isang agri-group. Si Chair Light sa ating Balitang Negosyo. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Setyembre 25 ang naturang panukalang batas na layong palakasin ang produksyon at modernisasyon ng livestock, poultry at dairy industry. Sa ilalim ng bagong batas, lilikain ang Animal Competitiveness Enhancement Fund o ANCEP na may pondong nagsisimula sa 20 bilyong piso hanggang 30 bilyong piso kada taon sa loob ng 10 taon. Ang pondo ay magmumula sa taripa ng mga imported na karne at dairy products. Maaari itong gamitin sa mga programa tulad ng repopulation at herd build-up, mas epektibong animal disease prevention at vaccine stockpiling, pati na rin ang cash assistance para sa mga magsasakang naapektuhan ng ASF at bird flu. Kasama rin dito ang pagpapatayo ng mas modernong pasilidad tulad ng slaughterhouses, poultry dressing plants at cold storage facilities. Higit pa rito, itinakda rin sa batas na ang Bureau of Animal Industry ang magiging pangunahing regulatory agency para sa veterinary drugs at biologics, kabilang ang vaccine. Ayon kay AGA Party List Representative Nicanor Nicky Briones, pangunahing may akda ng naturang batas. Ito ang simula ng mas ligtas ng food supply, mas malakas na suporta para sa maliliit na magsasaka at mas matatag na biosecurity laban sa mga sakit na nakakaapekto sa hayop. Dagdag pa ni Briones, bukod sa mas pinalakas na produksyon, target din ng batas na maitaas ang kompetisyon ng mga produktong Pilipino sa pandaigdigang merkado. Matatanda ang isinumiti ng AGA Party List ang nasabing batas noong pangtaong 2022 para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Cherry Light, SMNA News. International News Blast. Magbabalik na ngayong buwan ang direct flights ng India at China. Sa anunsyo, magsisimula ang daily flights mula Kolkata sa India patungong pong Guangzhou sa China sa Oktubre 26.
Balak din nilang magbukas ang ruta mula New Delhi. Ayon sa Foreign Ministry ng India, mahigit 5 taong sinuspende ang naturang flights. Sinuspende ang direct flights ng India at China noong 2020 dahil po sa matinding tensyon sa border na magsagupaan ang kanilang mga sundalo. Pinalala pa ito sa nagdaang COVID-19 pandemic. Sports News Blast. Pagmumultahin ng Philippine Basketball Association o PBA ang koponan ng TNT Tropang 5G. Naku, bakit naman? Ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall, yan ay kasunod ng paglahok nila sa Abu Dhabi International Basketball Championship nang hindi nagpapaalam sa liga. Naku, patay sila, sila RR Pugoy. Paglabag din ito sa panuntunan na bawal maglaro sa ibang torneo ang isang linggo bago ang pagsisimula ng season. Ayon naman kay Coach Chot Reyes ng TNT, sumali ang koponan dahil hiniling ng organizers na may Filipino team sa nabanggit na torneo. Showbiz News Blast. Inanunsyo naman ang mga nominado para sa Folk Song of the Year category sa pinakaunang Filipino Music Awards 2025. Kasama po sa listahan ang mga susunod na kanta. Sa Bawat Sandali ni Amiel Sol, ang Saranggola ng Ben and Ben, ang Kantang Lalim ni Mateo, ang Aking Diwata ni Noel Cabangon, at ang 10 mga daliri ng Diwata at Justin. Gaganapin po ang Filipino Music Awards sa October 21 sa SM MOA Arena sa Pasay. Magkakaroon din ito ng performances mula po sa mga sikat na Filipino artists at bands gaya po ng SB19, Ben and Ben, paborito ni Virgil Nabini, Forbes Page, Cup of Joe, Apple the App at si Maki. Ang tickets ay nagsisimula 1,500 hanggang 4,000 pesos at mabibili lamang sa sarisari.shopping.com. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo For C. whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Sa wikang Pilipino, sapagkat ang sino mang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan. At ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Solo gaming muna tayo ngayon mga kababayan on a Friday morning. Mabilis po ng panahon, October 3. Kaso nga lang, masama po ang panahon dito po sa Metro Manila at iba pang mga bahagi ng bansa. Dahil po dito sa Bagyong Paolo, no? At meron pa tayong mga hamon na sa ating mga kababayan dyan po sa Cebu na mga biktima po ng lindol, meron pang banta ng kalamidad sa pagsabog naman ng mga bulkan. Meron pang problema sa korupsyon ng Pilipinas. Napakaraming challenges kakaharapin ilang araw na lang bago magpasko. Speaking of ilang araw na lang, 83 days na lamang mga kababayan. Pasko na naman. Merry Christmas po sa ating lahat. Hangad po natin ang tagumpay ng ating bansang Pilipinas para naman mabigyan ng ustisya yung sakripisyo, no, ng tulong, pagpupunyagi at pagpupursige ng ating mga overseas Filipino worker, ng ating mga bagong bayani overseas Filipinos abroad dito po sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Maraming salamat sa mga nanonood sa ating umagang balitaan. Saan po kayong dako ng mundo, huwag natin kalimutan magdasal. Ang makapangyarihan sa lahat, ang siyang makapagliligtas at makapagbibigay sa atin ng pagpapala at sagot ng ating mga dalangin. Maraming salamat sa pamunuan ng SMNR Radio sa pagkakataon ng Friday morning na maging kabahagi po ng ating public service program para po sa inyo mga kababayan. Ako po si MJ Mondihar, to the Almighty Father always is the glory. Susunod na Pulso ng Bayan, mapapanood po ninyo worldwide. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Utang po. Utang! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka.